Accessible at efficient na pagboto. Ito ang patuloy na isinusulong ng Commission on Election. Sa ilalim ng modernization efforts ng ahensya, isang kasunduan ang sinuwelyuhan sa pagitan ng isang mall sa Dagupan City. Hakbang ito ng ahensya para matugunan ang epekto ng pansamantalang pagsasara ng Sarati Elementary School sa Barangay Pantal dahil sa renovation nito. Inaasahan kasi na aabot sa 6,000 mga botante ang maaapektuhan dahil dito. At sa ilalim ng kasunduan, 1,074 na registered voters mula sa Barangay Pantal ang makakaboto sa loob ng mall sa November 2, 2026 BSKE elections. Ang naturang nagsilbing satellite voters registration mula Pebrero hanggang Mayo ngayong taon. 144,657 ang kabuang bilang ng mga botante sa Dagupan City. Samantala, aabot naman sa higit 100 at 60 estudyante sa Cabalichan Island, Sual, Pangasinan ang nahatiran ng mga school bags, tsinelas, tumbler ng Philippine National Police Maritime Unit 1. Ang mga ito bahagi ng gift-giving activity ng grupo sa isla. Pinangunahan naman ng Philippine National Police Maritime Unit 1 ang isang serye ng mga aktibidad para sa mga mag-aaral at magulang sa Cabalichan Island sa Sual, Pangasinan noong June 20. Bukod sa mga gamit, isang feeding program rin ang inilunsad. Layunin ng programa na magbigay ng impormasyon sa mga kabataan tungkol sa kanilang mga karapatan at kinakailangan nilang mga serbisyo. Angel Arquero, RNG News.